10 Countdown. Counting down the 10 biggest hits of the week. Alright, give it a quick check. It is now 46 minutes after 11 o'clock, and welcome back to our Love Radio Top 10 Countdown. Alright, gaya nga ng ipinangako ko sa inyo, this countdown is gonna be a different. Kakaiba siya in the sense na I just give you my top 3 picks, hindi yung picture ko. Kumbaga, top picks. At this time, oras na para sa ating Love Lounge. Yan. And of course, ladies and gentlemen, without further ado, kasama po natin sa ating Love Lounge ngayon. No other than the group, The Grace Note! Ayan, magandang umaga pa ba? Tama? Wala pa o patanghali pa lang. Welcome to Love Radio sa ating Top 10 Countdown. Guys, please introduce yourself muna one by one. Ladies first, of course. Yeah. Hello, ako si Eunice, vocalist. Naghang na yung voice. Hi guys, I'm EJ. Lagging. I play the drums. Okay. I'm Jazz, I play the bass. Tassion guitars. Yan, masyado kayong mahihayin. Relax muna, pagpag muna tayo. Alright, let's cool down, okay? Okay, so, syempre, maraming salamat first of all. Thank you very much dahil pinaunlakan nyo ang aming imbitasyon at kayong kauna-unahang artist na isa lang namin dito sa aming Top 10 Countdown. Thank you very much. And soon, marami at mangyayari magaganap. Iimbitahan namin kayo uli. Okay lang ba? Yes, for sure. Thank you for yan, okay. Sobrang exciting to kasi all this time lagi kaming online lang pero this time iba pa rin talaga pag yes, oo. So lahat ng mga drivers na nakikinig sa atin ngayon, bibigyan ko na kayo ng pagkakataon na batiin muna sila lahat naman nakikinig sa atin sa radyo sa 90.7 Love Radio. Go ahead. And hi guys, salamat sa pag-tune in. Sa mga hindi nakilala, kami ang Grace Note at excited kaming makipagkwentuhan sa inyo ngayon. Guys, salamat. Yeah. Natutol masyadong yung tinitingnan nyo itsura nyo sa Hey guys, may breakfast na ba kayo? Hindi, brunch na guys. Oh, ano bang breakfast? Yun muna pag-usapan na, ano bang naging breakfast nyo? Wala pa nga eh. Uy! Nag-grab lang ng tinapay. Oh, malay nyo, baka may fun kayo. Dito lang po kami sa Love Radio. Ang address po namin ay... Oo, pwede po kayo magpadala. Deliver na lang. Pwede kayo mag-set up ng Wala kayo ng brunch. catering na lang, kahit catering. Favorite, sige, umpisa natin yan. Favorite food, anong favorite food natin? Umpisa natin. Kahit basta may cheese, kakainin ko yan. Hey guys. Ako, kinikrave ko ngayon sinigang. Sinigang. O adobo. Adobo. Tapsilog. Ayan. Sarap naman yan. Isama ko na, nagkikrib ako ng dinuguan. Tapos may puto na mainit-init pa umuusok-usok. Kasi palans na rin, yan ang pinag-uusapan natin eh. Anyway, what's new with the band? Ano bang pinagkakaabalahan natin sa ngayon? Kami ngayon, kaka-release lang ng bago naming single. At tinatapos namin yung papalabas naming EP. Okay. At ayun, tuloy-tuloy lang. Gig lang ng gig. At ayun, pinapromote namin bago naming single na Tigil. At mamaya paparinig namin sa inyo yun. Ayun, guys. Tigil. Alright, so sa mga talagang tinitingala kayo, sinusundan kayo, saan ba kayo pwedeng mapanood ng live? Kasi 'di ba way back years ago, 'di ba, yung tinamaan tayo ng COVID, talagang it's a big blow for the industry. Lalong-lalo na sa inyo sa mga performers kasi walang show. So, yung iba ngayon lang bumabawi, ngayon lang nagre-revive uli ng ano. So, sa mga fan naman din na parang na left out, so saan ba sila pwedeng pumunta na gusto makita kayo in person na nagpe-perform? Yeah, actually, totoo yung sinabi nyo. Yung mga musikero talagang kami yung Sobra. hardest hit nung pandemic. Pero ayun, since bumabalik-balik na rin yung eksena, madalas nyo kaming makikita sa mga bar gigs. Actually, kagabi, kakagaling namin sa gig. Kung gusto nyo maging updated, actually,
ina-update namin yung sked namin lagi sa Facebook, Twitter, Instagram. Hanapin nyo lang kami online. Mhm. At pwede rin kayo makipagkwentuhan doon. Yun. So kung gusto nyo kaming check out, Facebook namin, Grace Note with the blue check. And then Grace Note PH sa Twitter. Tapos Instagram namin at Grace Note Jam. Okay. Sige, pag-usapan natin yung yung bago yung single. Yung title niyon ay Tigil. Tigil. Unang-una, Tigil. sino nagsulat ng Tigil? Sino nagsulat? Ako po. Okay. So, pwede mo bang ikwento sa amin kay Manong Driver na habang nagbabiyahe ng taxi niya o nagda-drive ng Grab niya ngayon, tungkol saan ba umiikot yung awiting ito? Yung tigil po patungkol siya sa pagtigil or pagpigil ng isang relasyon or sabihin nating situationship. Uy, Na, masakit. Oo, kasi wala pa dun sa relationship stage. Mm. So yun, kung alam mong wala namang patutunguhan yung pinagagawa nyo or yung relasyon nyo itself, kung alam mong hanggang dun na lang, itigil mo na yan. Ayan. At nasasayang lang yung oras mo. So, tatanungin ko yung sa perspective ng mga boys. Anong pakiramdam yung pag nagpipigil kayo? Ang ihe. Hindi, ano. Ano ba, guys? Well, siguro sa konteksto ng pagmamahal. Sa pag-ibig. Siguro, ano, Kaya bang pigilan ng isang lalaki yung nararamdaman? Kasi ang babae mahirap, alam ko. 'Di ba? For guys sa like bagay you. kasi sabi nga nila mas logical daw ang mga lalaki. Pero feeling ko depende, i-assess mo kasi yan merong worth na i-risk, meron namang hindi. Siguro depende sa situation mo. Kung halimbawa lacking ka sa ibang department, better na yun ang i-prioritize mo rather than go with the, yung risky na Oho. na sitwasyon, tapos maapektuhan pa yung lahat sa'yo, kalusugan mo, mentality mo, lahat na. And that brings me sa sa second question. Sa guys, gusto ko malaman yung perspektibo nila Yeah. Meron na ba sa inyo ang nagpigil ng kanyang nararamdaman, yung parang nag-alinlangan na sabihin? Guys, kayo naman sumagot. Feeling ko madalas ito mangyari kapag Alam mong walang chance. isa yan. Nadali. Isa yan. Grabe kayong mga babae. Ganyan sila. Alam kasi nila kapag may gusto sa kanila yung tao. Oo. Pag walang chance, Totoo yun. hayaan lang nila kasi kasi nagbe-benefit sila. Oo, kasi nagbibigay. Nag-rant pa yun. Well, Pero yun nga, usually ma-experience mo yung ganun ng pagpipigil kapag kayong na-aksidenteng nagugustuhan mo yung parang jowa ng tropa mo, alam mo yun. Uy, oo, yun. Actually, oo. Yun yung mahirap kasi alam mo na yung status nila, masaya sila, pero I mean, pipiliin mo ba yung sarili mong kasayahan o magpaparaya ka na lang? So, Hugot na hugot yun siya. Ibang kanta na ata yan. I-apply yung pipigil. Umalay mo, makabuo kayo ng bagong kanta, bagong konsepto ulit sa pinag-uusapan natin. Well, totoo nga, mahirap. Kami para dun. Wow! So, nasa album na rin din po yan? Actually, na-release na. Ay, na-release na. Apektado naman yung title. Oh! Ay, ganon. Connected. Oh! Pwede nyo rin Tigil, siya stream, apektado. guys. Pwede nyo rin request dito. Ayan, of course. Alright, so, dako naman tayo dito na sa ating, sa ating, sa inyong, sa inyong single na to. Pwede bang makarinig kami ng sample ngayon na Siyempre. live? Napapakinggan tayo sa radyo ngayon. May pick ba kayo? Okay, sige. Ayan, okay. Naririnig naman. Soundcheck, soundcheck. Okay, good. Bakit parang kasalanan ko? Ako na nga tong ayaw nang makagulo. Ano ba ang gusto mo? At ako rin ay litong-lito. Hindi ako nakikipaglaro. Di ako yung tipo na hindi sineseryoso. Nasasayang oras ko. At kung lahat ng ito ay parang wala na sa'yo, edi tigilan lang natin to. Tigilan natin to, tigilan lang natin to. At alam kung wala pa tutunguhan, wag na nating ipilit pa. Tigilan lang natin to, tigilan natin to, tigilan lang natin to. Wala rin
Alam ko na kung saan papunta to. Di mo na kailangang magpanggap. Unti-unti ko nang natatanggap. Kahit diskarte mo ay magulo, Humiling mo na lang ko sa mga anggulo, Nasasayang oras ko. Parang pilit kulang sa kwento. Tigilan lang natin to. Tigilan natin to. Tigilan lang natin to. Talang kung wala matutunguhan. Huwag na natin ipilit pa. Tigilan lang natin to. Tigilan natin to. Tigilan lang natin to. Wala rin naman paninindigan. Huwag na natin ipilit pa. Alam mo rin naman kung saan papunta lahat ng to. Alam mo rin naman, oh. Alam mo rin naman kung saan papunta lahat ng to. Alam mo rin naman, kaya itigil na lang natin to. Tigilan natin to, tigil na lang natin to. Alam kong walang patutunguhan. Huwag na nating ipilit pa. Tigil na lang natin to. Tigilan natin to. Tigil na lang natin to. Wala rin naman paninindigan. Huwag na nating ipilit pa. Huwag na nating ipilit pa. Alam mo rin naman kung saan papunta lahat ng to. Huwag na natin ipilit pa. Alam mo rin naman, kaya itigil na lang natin to. Yeah. So, ikaw na nakikinig ngayon, ha? Itigil mo na yan. Kung wala namang papupuntahan, di ba? Tama nga din naman yan ang sinasabi ng lyrics. Malinaw na malinaw. Oh, kung wala kang paninindigan, you're just wasting your time. Yes. Oh, why stay, di ba? Move on na. Next. Ganun na. Thank you, next. Napakagandang awitin, ha? Maraming nakaka-relate, malamang maraming tinamaan dyan. So, sa lahat po ng mga nanonood sa atin sa Facebook Live, please do share. And of course, kung gusto niyo pong sundan ang grupo, check out nyo rin po sa kanilang Facebook page. Nandun po yung mga gigs nila. Now, eto na, punta na tayo dito sa munting laro na tinatawag naming Love Deck. So, bubunot lang kayo for our level 1. Bubunot lang kayo ng any cards dito. May level. And then, may question na dyan at sagutin nyo na lang yung question. Start tayo for level 1. Of course, ladies first. Easy level. Yan. Sabi ko kunin ko na yung first card. Yan. Okay. The question is... Sabi, what's one of your favorite childhood memories? Okay. Lahat ba kami sasagot or iba-iba? Hindi, iba-iba. Iba din yung bubunot din okay. sila eh. Okay. Favorite ko yung nung bata ako. Sa Zamboanga kasi ako lumaki. So, favorite ko yung naglalaro lagi sa beach. Tapos, nagbabike, ganun. sa paligid. Sa Alright. bundok. So, yun. Yun yung sobrang memorable sa akin nung bata ako. Wow. Cool. Ayan. Okay, so next, boys. Pick your card. Hindi, dito tayo sa level 1. Yan. Level 1 na. Level Any Pwedeng sa card. gitna, pwedeng sa ilalim. Okay, the You question committed is... that card to memory. What are 5 things on your bucket list? Okay. Hirap. 5 Ako, kasi hindi ako adventurous na ata. I don't really love to travel and Sleep, stuff. eat, and... Okay, hindi naman kayo ng 5. Sana makakontakt tayo ng life from other planets. Yeah. Okay, wow. That's Interesting. Number 2, Interesting bucket sana ma-witness namin yung parang cure for cancer. I am from the Pangatlo, full-blown AI na talagang parang tao. Okay. Witness natin. Oh my God. Feeling ko talaga pag hindi naging As drummer for, si EJ, wait lang. ano siya eh. For sana, malibot namin yung mundo, yung Grace Note. Oh, Yun. okay. Grabe, ang malaking Ayan. bucket list. 5, imposible to, pero world peace sana. Yan, oh, tama naman. Everybody wishes for Alam naman natin na peace. magulo ngayon yung Yeah. world. Scientist talaga si Sorry guys. Alright. Oh, next, bro. Pwedeng sa gitna, pwedeng sa ilalim. Oh, dyan. Yellow card.
Yellow. Uy, how would you like your life to be different in 3 years? Oh. Future. How would you Okay. like your life to be different in 3 years? Parang anong gusto mo mangyari after 3 years? Level 1 pa lang yan. Siyempre, yung siyempre, financially stable, at health din. Siyempre, kasi ngayon, siyempre, medyo tayo na-anxious tayo sa mga nangyayari sa Yes, paligid. exactly. So, mas maganda na i-clear lang din natin yung mind natin sa mga bagay na gano'n. Ayan. Diba? Tapos just fill ourselves with positivity lang din. Yeah, that's right. Tapos, Be optimistic. siyempre, dahil sa banda, ito naman yung like priority na ginagawa ko ngayon. Siyempre, sana like mas mapalawak pa namin yung like mga ma-reach namin ng mga tao sa music namin. Alright. So, yun. Okay. Yeah. God willing. Okay, and finally? Pwede sa ilalim yan. Para kakaiba. Mukhang matindi yung color na nakuha mo ha. Okay. The question is, tarararan! What's the best thing you inherited from each of your parents? Ano kaya yun? Ay, may pet shop ako. Oo nga, no? Then, nakuha ko sa dad ko, watch. Pero mom ko, wala pa naman binibigay sa akin. So, wag muna. Okay, yun lang. Okay. The looks, Sige. kuya, the looks. ayun. Parang material pala yung sinabi ko. Siguro, Any naman. ayun. Sinasabi ko lang, the looks. Yun. Best. Physically, siguro yun. Okay. Dad ko, kamukha dad ko eh. Carbon copy ba? Carbon Yeah. copy. Ayun. Copy. Oo. Plakado. Yun. Okay, sa level 2 tayo. Right naman ito. Pwede bang kayo na lang sumagot Sana hanggang sa level question 5. ko, guys? Okay, level 2. Sige, let's go. The question is... Tarararan. Frivolous. What a word. Okay, what's something frivolous that you don't mind spending no. money on? Ba yan? Nung masyado na mataas ng English, di ko nga maintindihan eh. Ata. That I would spend money on? Parang, Search what frivolous means. Okay. Google! Okay, let's, parang unimportant. dictionary? I mean, ewan ko, parang... hindi Tingin ganun ko parang ka-importante. Parang I don't mind guilty spending pleasure. on- Parang, parang ganun. parang guilty pleasure mo na... Oh. Tama ba? So ano sabi ni Google? Dali. Not having any serious purpose Yun. or value. Parang walang kwenta. Stock knowledge. Oh. So parang the nonsense things I buy, parang Yan, parang ganun. Oh. Oh my gosh. Na hindi naman kailangan, tapos binibili mo. Lazada, Shopee. Lahat naman tayo ata Actually, guilty sobrang sa ganyan. dami. Kasi, lalo na pag, Panabudol sa Basta eye candy lang sa'yo, ay maganda to, bibilhin mo. shucks, that's a hard question. Wait lang. Kasi, lalo na ngayon, napaka-practical ko eh. Dapat essential lahat na binibili ko. Pero, siguro, sapatos. Okay. Kasi, may time na bumili pa rin ako kahit alam kong meron na akong sapatos. So, Okay. But I don't mind kasi mahilig ako. Well, sa alam naman namin shoes mga eh. lalaki, it's a girl thing. Yeah. Tapos sabi mga lalaki, sa kailangan sapatos pa rin namin. Meron din sneakerheads eh. Ay, kung sa bagay, yung mga sneakerheads. Grabe din mag-collect Oo, ng pero mga... for- Pero collection na kasi siya. So parang ganun ba siya? Ayan. Something. In a way, siguro. Depende sa'yo kung paano mo siya itignan. Yeah. Pero Nasa meron sa'yo. talaga yung gusto ko something na talaga eh, yung walang kwenta eh. Ano ba? Ano? Iniisip ko nga eh. Okay, sige, hold Sige, that thought. yeah, I'll just pass it to my Ayan. voice But muna. anyway, And then I'm gonna think of I something. wish na makaano ba, we almost out of time okay. na. Okay, Oh, so No worries. sayang, bitin eh. Oo. Bitin eh. Nandun pa lang tayo, Well, pa-climax pa lang level tayo. Well, finally again, Uy, maganda yung I'll just question give sa you level this time na mag-invite sa lahat ng mga tagapakinig natin, of course, to catch you up. Syempre, supportahan yung pinakabagong single ninyo na patutugtugin natin in a while. Yes, guys. Ayun. Kaka-release na nitong kanta na to just last week. So, we really hope that you support our song. Tigil. Out na siya sa lahat ng streaming platforms. At kung gusto niyo yung kanta, request niyo lang dito sa Love Radio, of course. Kay DJ Jego. Alright. Yeah. Okay. Ayun, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. And thank you very much. And by the way, the music video is out na rin. Kung gusto niyo i-check, guys. Masaya yun. Kasama namin mga kaibigan namin sa banda. Hey June, Better Days, andun din. So, ayun. Actually,
Fina-flash nila ngayon. Alright. Kung nanonood kayo sa Facebook. Cool. Check it out. Alright, so maraming salamat, Grace. Imbitahan na, ituloy natin to next time. Yes, Sa sunod. Yun, yun. Okay. Sige. Alright. Madami-dami, makapal yung Ano kami, cards eh. level 3 na kami. Kaya- Level 2 pala. Ang ganda pa naman ng question ng level 3. Sana ito na lang binunod Ano ba ko pala. sabi?